Hey guys, how's it going? It's me, iSirMac. Kamusta po kayo? Today for this video, we're up for a vlog. Bibilisan ko na kasi baka malate ako. So usually, medyo hindi na ako masyado nagbablog. Lagi na lang akong sit-down vlogs. Pero ngayon, babalik ako sa pagbablog kasi medyo special itong pupuntahan namin. Kasama ko ang aking mga co-teachers and ang aming school head. Pupunta kami sa lugar, I think sa QUEZON yata, or hindi ko na alam kung saan specifically. Pero yun, makakasama ko sila. So 5:30 ang aming call time, pero oras na? 5:40 na. So, good luck sa amin kung makakarating kami din na maaga. So, tara, let's go! Walang dumadaan. A few moments later. Medyo pa-islan para kuha yung buong pangalan. Ayan sila, sir. Ayan, nag-stop over muna kami rito sa isang kainan. And, ayun, picture-picture. After namin mag-picture-picture, I'm so happy kasi meron dito unlimited coffee for only 50 pesos. Tapos, order na lang din kami ng silog, yung mga silog-silog and sisig. Yes, ma'am. Oh! Coffee! Magaan ni coffee. Mawawalan na. Coffee. Ma'am. Good morning! Coffee break! Ayan, nagpa-fog na po. Parang pa-zero visibility na siya sa daanan. Ayan, habang naghihintay kami ng order namin. Sir, ayun sir na. Nagbabalag din, no? Mag-ano muna tayo, ikot-ikot muna tayo habang naghihintay. Oh, ma'am, please! Grabe, oh, fog! Ma'am Chris, nakailan ka naman? Hello, this is my second coffee. Wow! Sarap pa, ma'am? Try this. For only 50 pesos, you will be having your unlimited coffee. Naks. Sarap. Perfect. Kaya may mga sticker din sila rito. Ito yung lugar. Barangay Cueva, Little Baguio, Santa Maria, Laguna. Kilometer 89.7 before Infanta Church. Hello sa mga bumiyahe na rito. Ito may celebrity. Melanie Marquez. Ayun, celebrity. Yan, ma'am. Saan pa ba tayo? Saan pa pwede mag dito? Yan, dito rin. Ganda rin yung view rito. Nagbibilang sila kung ilan ang mga ano nila, subscribers. Ma'am, ilan sa'yo? Ma'am, ilan subs mo? Hello, I'm the 30th subscriber of ma'am. Ikaw, ma'am, ilan ka na? I have 50 subscribers. 50, Proud. sir. Meron na akong dalawa. Wow! Ma'am Sel, naamoy mo na yung order natin. Naamoy na namin. Ang sarap. Chicken inasal. Chicken inasal. Hindi mo alam yan? Don't drink. Drink this water daw, ma'am. Good for your health yan. Ay, you explain. Sir. Science Medyo ko ikaw mag-explain. Bakit? Uy, okay. Nakakaya sa mga nanonood natin. May mga teachers na nanonood dito. Please explain why we have this. Sabi rito, don't drink this water. What's the meaning of this? Kayang-kayang i-explain yan ni Kuya Gilbert. Okay, Gilbert. For langaw. Para sa langaw. For langaw. Nakikita niya yung Bakit? reflection niya. Tapos mas malaki sa kanya. Pinalagaan ng anak nila. Ba't malamig? Pagtaboy. Because weather ba? Para hindi matulog. Hindi. Bahala na. Kung ano man ibig sabihin niya. Here namin.
Ako po. Hindi pa kayo inasal? Inasal din ako, pero mamaya na. Inasal? Wow, very good. Saan ka? Very good to. Ito na yung order namin. Yan. Inasal, chicken inasal, tapos grilled liempo. Sino po grilled liempo? Mukhang sarap ng liempo. Pork. Picture na tayo, may pagkain. Oh, paano ba yan? Kakain muna kami. Yummers, kain! Huh? Grabe. Di pa rin kami tapos hanggang ngayon kasi ang laki ng chicken. Ang dalawang tao yata. Di ba no? For chicken. Tapos pati yung liempo. Liempo. Text mo sir. Liempo. Liempo. Yan, tingnan nyo, nagpapag na talaga. Pag. Para sa alaga kong si Mingmi. Ito, para sa paborito kong si Mingmi. Yan na, nagsasaro na si ma'am. Tapos na kami kumain, busog na. Magsa-CR muna ako. Oh, grabe ang fog. CR muna tayo. Nasaan ang CR? This way to restroom. Hey Gilbert, hello. Ayan, so kakatapos lang namin mag-breakfast. Grabe ma'am, no, ang laki ng chicken na sinerve sa amin. Pati yung liempo. And masarap talaga, sulit talaga. For only 100 plus pesos lang ay masusulit mo yung breakfast mo. Kaya sa mga gusto pumunta rito, ayan, madadaanan nyo siya along the highway. And then pagkatapos naman, papunta na kami sa Infanta, Quezon. So ilang kilometro na lang yata, makakapunta na kami doon. And then kapag tapos na kumain, pwede kayo magpahinga. Ramdaman nyo lang yung fog dito. Punta tayo dito sa may banda dito. Kanina hindi siya masyadong makita kasi punong-puno na siya siyang fog. Pero dito yun nga, yung gilid niya yan. Pero maganda yan kapag walang masyadong fog sa hangin. Yan, uuwi na lang kami. Baka kasira pa si ma'am. Selfie! Picture taking muna kami rito. Susulitin namin yung view. Lakas talaga na hangin dito. Picture muna. Maganda sana dito umupo, oh. Basa. Kaso basa pa. Hello, good morning! We are here in Laguna and we have just finished our breakfast. We came from Rizal. Then we came here to have our breakfast only. Come on guys, let's go! We're going to Infanta, right? Ayan po yung langaw. Ay, wala tao. Buti wala nang ulan. Grabe, oh. Zero, ano. Wala naman. Si Ma'am Yet po naiwan. Ma'am Yet. Nagsa-selfie. Nagsa-selfie top po. Hey, brother. So, bumaba muna kami. Ayan, nandito na kami sa Infanta. Sa kabilang ko ha. Pagpalain kayo ng Diyos. Dapat sa kabila tayo. Dito tayo, mag-picture kami. Ito na yung pinaka-arc noong Infanta. Yan na. Mabuhay Infanta. Woohoo! Grabe yung fog dito, sobra. Halos wow. Damihan mo. Buwis-buhay, tabi tayo ma'am. Buwis-buhay, makapagpa-picture dito. Hello. Hoy! Nalaglag! Kilometer! Hindi mo makapagpa-picture dito sa gitna ng daanan dahil ang daming dumadaan. Buwis-buhay. Nalaglag yung sombrero ni Sir.
ka na lang. Grabe na talaga ang hangin! Big move! Please! Mga pagod naman. Picture. Maganda. Next stop. Ayun na. Ito yung mismong place na natin talaga. Pagod ka na ba, ma'am? yung shot yung dalawa ni Erwin, oh? Okay. After 10 seconds, nandito na ulit kami. Kilometer Ano ba yun? 90. Kilometer 9. Bakit siya kilometer 90? Kasi nasa 90 degree? 90 degree. 90 kilometer. 90 kilometer. Nasaraduan na natin sila. Sinaraduan na sila. Kilometer 90. Ay! Kala ko guard. Hello kuya. Kala ko. Wow. Ganda. So ito na yung kilometer 90 and kapag tinignan mo siya pababa, grabe, very colorful yung mga plants na nandito and flowers. Tapos meron dun sa area na yun na parang lounge area. Pero paano makapunta doon? Dito. 50 pesos. Tapos pwede rin kayo doon magdumpa. Doon sa teddy bear. And meron din pool doon. Nasa taas, meron mini kubo. And yun yung kilometer 90. Lo! Hindi ma-zoom eh. Pero nandun yung kilometer 90 niya na ay, may bata! Hello! Yan, akit tayo dito sa parang mini-resto nila. Tignan natin kung pwede tayo makapasok. Pero actually pwede naman makapasok. May merong kainan dito. Pero pwede yung picture dyan. Pag nandito ka, may sasalubong sa'yo. Yan, see? Yan. Selfie sa best friend mo. Oh, guys. Hello, bye. Habang nagpipicture kami, biglang may narinig kami mga parang nagtatambak. Yung pala, ginagawa tong entrance ng kilometer 90.